Ay, pwede ka na yan. Ilang yan ka. Payat ka pa rin eh. Alam mo na yung nag-gym ka ba? Ayaw pala mo nito laro dito. Hindi mo ko nakausap. Yung boses na ganyan, kinakain. Bilis niya, man. Ba't ang bilis niya? Bike din kaya ako.
Ilang set yun? Ilang pasok ako. Ilang set yun? Tara. Umpire ka ba? Oo. Pauso ba ito ba ito? Right.